Sino sa inyo, kada kayo, tikayat na nga, sino sa inyo ang gustong pagpalain ng Diyos? Taas ang kamay. Okay. Ngayon, ang aking tanong sa inyo ay ito. Anong gagawin mo pag ikaw ay pinagpala ng Diyos? Are you following? Amen. Utubo nyo, disaludsud ko ah. Utubo nyo nga na kasi ako, kasama niyo po sa panalangin na tibiyag tayo parang ayon itiapo. Every day, I pray for members, sometimes randomly. This morning, siguro I prayed for about say 25 families kaninang umaga sa akin pong prayer time. Yung iba tineksan ko pa yan. Kinumusta ko at sinabi ko pinagpray kita kaninang umaga. At alam nyo, pag pinag-pray ko po kayo bilang inyong pastor, I pray that God will prosper your lives. Pero ang isa sa mga tanong ko rin bilang pastor ay ito, Panginoon kung pinagpala mo ang kapatid na ito, ano kaya ang kanyang gagawin sa kanyang buhay? Sapagkat napansin ko at naobserbahan na kung maraming mga Kristiyano ang tumitigil dahil sa problema ay madami ding Kristiyanong nawawala dahil sa pagpapala. Kaya't ngayong gabi, if I could preach, and I did recently, and what to do in the storms of life, tinuruan ko po kayo. Paano tayo dapat mamuhay sa kabila ng maraming pagsubok? Nagturo po ako sa inyo how to be a resilient Christian. Ngayon naman, nais ko kayong turuan paanong mamuhay bilang Kristiyano sa panahon na ikaw ay pinagpapala ng Diyos. Sapagkat hindi lingid sa ating kaalaman, mga kapatid, na sa biyaya ng Panginoon, dumami na ang members ng HBBC. Na kung papaano ang pagdami ng members ng HBBC, umangat na rin ang buhay ng ilang mga members sa inyo. Forty years ago, 30 years ago, mabilbilang mot miembro nga damotor na. Itan, halos every family at dalugan na. Yeah. Di daduma itaduma, dua talupay lugan na. Tilakurang na nga awan na lugan, kabalyo lang na nga Nung araw, Bibihirang mga members natin na may magagandang bahay. Ngayon, marami na tayong mga members na magagandang bahay. At may mga members na tayo nang ang ginagawa, nagpapatayo ng mga bahay. Ang dami na natin mga engineers at architect. Noong araw, hirap na hirap ang ilang mga members natin. Ngayon, ang dami na nating mga members na mga negosyante. Ang dami na nating mga members na may posisyon na sa trabaho. Dito nga, pag-pray nyo, and I'm claiming si Tatay Mulo ay maging kapitan ng barko. Ay, ay, ng barangay Puyo Puyan. Nung isang araw, pastor, sabi niya, ito po ang aking certificate of candidacy. Inawag niya yung ilang mga kasama niya at pinagpray ko yan. At sabi ko, Panginoon, tingnan niyo po ang papel na ito. Hiningi ko sa iyo na kung maaari, payagan mo siyang manalo at maging kapitan ng barangay Puyo Puyan. At alam nyo, hindi po nagtatapos ang pagbus ng pagpapala ng Diyos. Naniniwala ako that in the next 10, 15 years, Marami tayong mga young people na they will turn out to become professionals. Amen. Ilan ang na mga, mga napag-graduate natin sa school year na to? Puro mga education halos. Dito, isang napag-graduate natin ng marine engineering. Susunod yan, mga kapatid. Sasakay na po yan ng bangka. Amen. Bangka pa lang. Bago magbarko. At ilan naman mga people natin, meron na tayong doktor. Soon, madadagdagan pa ng doktor. May dentista. Amen. Lawyer. Dadami yan. Pero alam niyo po, hindi problema sa akin yung pagpalain ka ng Diyos dahil talagang puso ng Diyos na pagpalain tayo. Ang question pong malaki sa akin, kumusta naman kayo? Ang puso niyo pag kayo ay pinagpala na ng Diyos? Makikita pa rin ba namin kayo sa mga services pag ikaw ay pinagpala na? Magiging matapat ka pa kaya? O, oh, hihigitan mo pa ang pagiging matapat mo pag ikaw ay pinagpala na? Ulitin ko ho yun. Wala pong issue sa akin yung ipag na Panginoon. Pagpalain mo. Pagkat yan ang puso ng Diyos. Ang napakalaking tanong lamang sa akin, Panginoon, kumusta ang puso ng mga kapatirang ito? Nung araw, ilan lang ang mga members natin na nasa abroad. Ngayon, ang dami, dose-dose na na ang mga members nating nasa abroad. At kung noon, hirap na hirap si Pastor John na makikommunicate sa mga brethren abroad, Upang ipaalala sa kanila na binigyan sila ng Diyos ng opportunity, hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para sa gawain. Ngayon po, may live stream. Tignan nyo lahat. Pag-service, nakikita nyo na sila kung saan sila naroon. Hong Kong, Australia, Korea, Taiwan, etc., etc. Talaga namang hindi may kakaila. Umangat na rin, hindi lang po ang church, kundi buhay ng mga members natin. Although marami pa rin sa atin ang totoong nakakaramdam ng hirap, pero gusto kong ipaalala sa iyo, kung member ka ng HBBC, antayin mo, pagpapalain ka rin ng Diyos. Kung ikaw ay masunurin sa Kanya. Kaya ngayong gabi, ating pag-usapan, ano ang ating gagawin pag tayo ay pinagpala ng Diyos? Meron pong tatlong prinsipyo. Una sa lahat, ay dapat nating alalahanin that God is the source and I must be grateful. Sana po, kahit walang wala ka pa, sanayin mo nang maging mapagpasalamat. Para kung ikaw ay meron-meron na. Ano yung pastor Tagalog? Eh kasi ang kabaliktaran ng meron-meron, walang-wala. Kaya kung ikaw ay walang-wala ngayon, darating ang araw, meron-meron ka na. Ama ho ba? Oh. Sanahin mo nang maging mapagpasalamat ngayon. Walang-wala ka pa. Sapagkat pag meron, meron ka na. Ay nasanay ka nang nagpapasalamat sa Diyos. Yan ho sana ang isang ugaling kristyano na hindi mawawala at hindi kailanman magbabago sa atin. All the more that we will be thankful because God is giving us much more reasons to be thankful for. Nakakalungkot, maraming mga membro pinagpala, hindi malang pumunta sa church para magpasalamat sa Diyos. Alam niyo, ang gaganda ng trabaho niyo di man lang kayo pumunta sa prayer meeting, samantalang nung wala ka pang trabaho, lagi ka sa prayer meeting, luhod, luha, iyak, Panginoon, bigyan mo ako ng trabaho. Ngayong may trabaho ka na, kinalimutan mo na yung naging dahilan na sinagot ka ng Diyos. Mga kapatid, gaganda na ng trabaho nyo, dapat nag a pa rin kayo ng prayer meeting. Pauna yung gagabsat. I speak itibiyang ti Apo nga nang sung -sung bat di kar mo. Ang iba sa inyo, kaya kayo nagkatrabaho, bunga ng prayer meeting yan. Pinag-pray ka ng pastor, pinag-pray ka ng mga kapatiran. Ngayong may trabaho ka na, itinakwil mo yung prayer meeting. Na siyang naging dahilan, kaya ka nandyan sa kalagayang ganyan. Anong nangyari sa'yo, kapatid? Alalahanin mo. God is the source. I must be thankful. Oh. Amen po ba? Yes. Tandaan nyo yan. Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy chapter number 6. Huwag ho tayong gagaya doon sa nangyari sa Israel. Kasi ganito po, bago sila pumasok sa promised land, bago makaranas at makatamasa ng buhay ng isang totoong pinagpala, sila po ay kinausap ng ating Panginoong Diyos. At sinabi dito sa verse number 10, And it shall be when the Lord thy God shall have brought thee into the land which he sware unto thy fathers, to Abraham to Isaac to Jacob to give thee goodly cities which houses buildest not kalahin mo yan, nagkakaroon kayo ng bahay na hindi kayo ang naghirap magpatayo and houses full of good things mga bahay na ito ay punong-puno, which thou fillest not wells dig which thou digest not vineyards and olive trees which thou plantest not when thou shalt have eaten and be full pag nakatikim ka na ng tinatawag na buffet. Sabi nung isa, Uy, ano yun? Buffet? Hindi buffet, buffet. Ito naman oh. Oo. Nakatikim ka ng masasarap na pagkain. Ibig sabihin, pagkain ng mga yayamanin. At para bagang ang antas na ng buhay mo ay kalibel na rin ng mga mayayaman sapagkat ang kinakain nila, nakakain mo na rin. Itong paalala ng Diyos, oh, verse 12. Yeah. Then beware, lest thou forget the Lord. Baka makalimutan mo ang Panginoon which brought the fourth out of the land. Ipinapaalala niya saan ka galing? Yeah. Siya na nag-alis sa iyo, nagligtas sa iyo mula sa kahirapan ng Ehipto from the house of bondage 13. Thou shalt fear the Lord thy God and serve him. Bantayan niyo 'yan. Kaya alam niyo ang isa sa mga bigyan ko kayo ng isang tip para hindi ho magbago ang puso niyo. Magbago man ang antas ng buhay yung pananampalataya mo, ganun pa rin. Yeah. Hindi ibig sabihin na hindi lumalago yung pananampalataya. Ibig sabihin yung commitment mo. Huwag niyong aalisin ang prayer meeting sa buhay niyo. Hindi ba nakakabless na kahit anong antas ka na pinagpala, kahit naging super busy pang schedule mo, tinatrato mo pa rin ang prayer meeting na isang mahalagang appointment sa Diyos, nakakabless po ang ganyang commitment. Kahit gaano ka ka super busy. Kaya nga lang po, nalalamig ang maraming kristyano dahil pag-angat at pag-angat ng antas ng buhay, ay hindi na nakikiprayer meeting. Hindi na nag-aaten ng Sunday service. Hindi na nagbibigay ng gospel tracts. Hindi na nag-iimbita ng tao. Nabawasan ho yung kanilang ginagawa noong sila eh. Walang-wala pa. Eh dapat ho, kung meron, meron ka na. Eba, may influence ka. Mas dapat na ginagawa mo pa yan lalo. Sa Sabagkat pag hindi mo ginawa yan, talaga malalamig ka. Yan ho ang pasasalamat mo sa Diyos. Huwag mong kakalimutan itatak nyo yan sa puso nyo. I-require natin ang ating mga sarili. Kahit anong mangyari, mga kapatid, mananatili ang ating mga commitment sa Panginoon. Amen po ba? Oh, ina-emphasize ko ito. Hindi ko nabanggit ang verse na to nung Wednesday. Wala sa, wala sa, wala sa notebook nyo yan. Bago yan ngayong gabi. Alala nyo po, yung sampong may ketong. Oh. Lumapit sa Panginoon. Ginamot ng ating Panginoon at pinagaling. Umalis sila. Mga kapatid, isa lamang po yung bumalik. At sabi kanya ng Panginoon, ilan ba kayong pinagaling ko? Sampo, eh bakit ikaw lang bumalik? Yung siyam hindi na bumalik. Kayo ho ba yung isa o yung siyam? Tanungin mo sa sarili mo, pansinin mo yung ginagawa mo sa Christian life mo, ikaw ba yung isa o ikaw yung kabilang sa siyam? Na kahit pinagaling na, pinagpala na, nandam pa rin prayer meeting, nandam pa rin Sunday service, o ikaw yung kabilang ka dun sa siyam. Nung nakatikim ng pagpapala, hindi mo na makita sa church. Ulitin ko ang tanong, ikaw ba yung isa o ikaw yung dun sa siyam? Remember, God is the source and I must be grateful. Amen. Pangalawa na prinsipyo na dapat nating alalahanin. Amen. Not only God is the source and I must be grateful, number two, I am a steward and I must be faithful. Amen. Alalahanin mo. Pag ikaw ay pinagpala ng ating Panginoong Diyos, huwag mong aalisin, ikaw ay steward lamang. Amen. Ang ibig pong sabihin ng steward, this is a biblical word which means manager. Managing resources that doesn't belong to him but belongs to another. po pong ibig sabihin ng steward, tagapangasiwa tagapangalaga ng isang resources na pinagmamayari ng iba, ipinagkatiwala lamang sa kanya. Huwag mong kakalimutan. Basta pag tumanggap ka ng pagpapala, Panginoon, hindi ako karapat dapat at maraming salamat. Tutungo ako sa bahay-sambahan para purihin kita lagi, Lord. Pero alalahanin ko lagi, Panginoon, ito lamang ay pinahiram mo sa akin. At tulungan mo akong maging matapat. Tulungan mo akong maging mabuti. Mapagkakatiwalaan at maasahan sa iyong harapan. Alam niyo po mga kapatid, ngayong gabi, oh, ano pong nakikita niyo dito sa harap? Tanggalin mo na kasi yung nasa ano. Yan. Oh. Ano yung nakikita nyo rito? Ano to? Oh, happy wedding. Madami ho akong ino-officiate na wedding. Kamakailan lang po sa loob ng anim na araw, dalawang wedding ang aking inofficiate. Tatlong bata ang aking dinedicate. Magkakasunod po yan. At dalawang wedding. At isang wedding na ako ang exhorting minister for the past one week, two weeks. Ewan ko bang ba, dami na papakasal. Alam niyo, pag ako'y nag-officiate, dumarating po itong simbolo na tinatawag ay aras. Coin. Ang madalas po na kahulugan ng aras o tinatawag na coin ay nagpapahiwatig ng tinatawag na Prosperity kahit sinong magaling na MC, ganyan po lagi ang sinasabi. The coin symbolizes our prayer that God will prosper you both. Kako maganda Pero hindi dapat yan lamang ang sinasabi sa mag-asawa. Sapagkat ang totoong simbolo ng ganito sa mga kasalan ay hindi lamang po prosperity, kundi ang dapat dito is a symbol of His stewardship. Ako, gusto, kang, pa, gusto mong umasenso, prosperity, mas lalo ang Diyos na gusto ka niyang Ang tanong, are you going to be a good manager? Kaya ang dapat na kahulugan ng aras, paano ka maging magaling na manager sa lahat ng ibibigay ng Panginoon sa iyo? Yan ang tamang kahulugan ng ganito sa kasal. Stewardship. Ang Pilipinas ay hindi po nagkukulang sa natural na yaman. Tama ho ba? Ang kulang, proper management. Ang kakaunti, pag marunong ang nagmamanage, napaparami. Subalit ang marami, pag hindi magaling ang nagmamanage, nawawala at nauubos, magkakautang pa. Hindi po pinag-uusapan ng prosperity. Ang pinag-uusapan, pinag gaano kakagaling kagaling magmanage. Kaya sa bawat pagpapala, alalahanin mo lagi, Panginoon, tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng karunungan. Papaano ko i ang lahat ng ipinagkakatiwala mo sa akin? na ito ay hindi ayon sa aking sariling kaalaman. Hindi ako magri-rely -re sa aking sariling katalinuan at kagalingan lamang. Sabagkat sa aking sarili, mahina ako. Walang maganda, walang mabuti. Kung anumang mabuti, maganda na aking magagawa, biyaya mo yan sa akin, Lord. Kaya pag pinagkatiwalaan ka ng pera ng Panginoon, ng posisyon, ng pamilya, ng mga anak, ng kahit ano pa, edukasyon, talento at anuman, alalahan niyo lagi, Lord, help me. You gave this to me. Help me to be a faithful steward of these blessings. Amen. Alam niyo po, i-review ko lang sa inyo para mas mag in pa. Ang akin pong binigyan diin ng Merkules pagdating po sa stewardship, ang magaling na manager na kristyano, mga kapatid, ay isang kristyano na ang kanyang ginagawa o inaalam ay ang kalooban ng Diyos. You cannot be a good manager if you don't know the will of God. Binigyan ka, tanungin mo Panginoon, anong kalooban mo dito? Kaya nga, napakahalaga na ikaw ay sumasangguni sa council. Kasi sabi ho ng Biblia sa Ephesians 5, Be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Kaya ho maraming Kristiyano ang nai-imbalance, nawawala sa church kung pinagpala sapagkat hindi sila driven ng kalooban ng Diyos. Ang nagdadrive nung makatikim na ng pagpapala, ang nag-take charge niya yung kanyang sarili at hindi ang kalooban ng Diyos. That's why you need to seek counsel. Pastor, anong masasabi niyo? I need to have your input. I know that you are not all-knowing. Hindi naman all-knowing ang pastor. Pero ang pagsangguni mo, pinag-pray ka niya. ka ng Panginoon sa gagawin mo. Sapagkat mahalaga, doon ka sa kalooban ng Diyos, hindi lamang sa sarili mo. Iyan ang mabuting steward ng Panginoon. Amen po ba? Amen. Oh. Mukhang gutom na kayo ah. Gutom na ba kayo mga kapatid? Let me give you the third. Pangatlo po. Para naman, kasi gusto ko nang istap eh. Pero mabibitin kayo. Diba? Pastor, ikaw naman oh. No? Nag-review ka lang. Para maging magaling kayo sa exam. Number three, remember, riches are temporal and uncertain. I must be mindful. Riches are temporal and uncertain. I must be mindful. Alam mo, ang antas o estado ng buhay, mga kapatid, temporal and uncertain. Temporary yan. At pwedeng mawala sa atin yan. Hello? Kaya dito sa 1 Timothy chapter 6, 1 Timothy chapter 6, verse number 17 hanggang 18. 1 Timothy chapter 6, verses 17 hanggang 18. Ganito po ang sabi ng Biblia. Charge them that are rich in this world that they be not high-minded. Tignan nyo ha. Kausapin mo yung mga mayayaman. Sino po sa inyo ang mayaman? At yayaman. Sinong gustong maging mayaman? Okay. Good, good. Pagkakala ko, walang gustong maging mayaman dito. Sabi niya, kausapin mo ang mga mayayaman sa mundong ito that they be not high-minded nor trust in uncertain riches but in the living God who giveth us richly all things to enjoy. Alam niyo po ang unang dapat alalahanin mo. Pag umaangat, napapansin mo, Uy, kaya na natin makabili ng ganito, dati ganito lang. Papansin mo, umaangat na, dumadami na ang nakakarga mo sa grocery cart mo. Dati pa basket-basket ka lang. Ngayon, Basket basket pa rin. Kaya lang limang basket na. Bakit ayaw mong pumila doon sa cart? Gusto mo doon sa madali, basket 'yun eh. Pritantian pa basket, basket lang ngayon, cart na mga kapatid. Itong alalahanin mo, letter A, don't be proud. Huwag ka dapat maging mayabang. Marami po ang kahulugan sa Biblia, antas there are many forms and manifestations of pride. Pag-uusapan niya natin yan sa susunod. Pero marami po ang manifestation ng kayabangan. Lalatag ko po sa inyo ang ilan sa mga sinabi ng Biblia na manifestation o simptoma na meron na tayong yabang dahil tayo ay meron ng may pagyayabang, may pagmamalaki, may pera na ako, may position na ako. Mataas na ang aking pinag-aralan. Ako na ay ganito. Meron ka na may pagyayabang. Pag-aaralan natin next time ang mga simptoma ng pagiging mayabang. Pero alam mo ang sabi ng Biblia, don't be proud. Amen. Be not high-minded. Tapos ang sabi rito, don't trust in uncertain riches. Nakalagay po dyan, uncertain. Ibig sabihin, pwedeng mawala. Kung hindi yung kayamanan ang mawala, baka ikaw ang mawala. Sa mundong ito. Kung hindi ka ang mawala, baka kalusugan ang mawala. Pero hindi natin alam. That is why the Bible says in verse 18, that they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate. Tanong, pag tayo po ba ay umaman? Willing po ba tayong gawin po yan? Yes. Tanong, nagtatights ho ba kayo? Amen. Ayan o. Amen. Pag may mga ina-announce, mga kapatid, may DBBS tayo, nagko-commit ka ba? Amen. Oh, mga kapatid. Ang pangalawa na dapat mong alalahanin is, invest it on that which lasts. Habang ikaw ay merong kayamanan na ipinagkatiwala ng Diyos, i-invest mo yan, gamitin mo yan sa bagay na magtatagal na kahit wala na ang mundong ito, makikita mo pa rin yung naging resulta nung pinag-imbesan mo ng kayamanang iyan sabi ng Bible, lay up for yourselves treasures in heaven. hantay kumangagbalin nga kristyano, nga no bumakdangan, tayla kwartat na patugan kakabsat. Listen to me. Do not just count your blessings. Make your blessings count. Ulitik man dito. Do not just count your blessings. Make your blessings count. Ang lang ang bilbilangan, uy, ada milyon ko, no? Uy, naka half milyon ako, no? Uy, kagutok kwarta ako, no? Kuna na ti Biblia, kasaritam, di kita nga bilbilang ti adunga kwartada. Na itudda, itibanag, nga agbayag, napapaot ng deta kwarta nga aglabas ka, di kita imada. Teach them to to invest properly their money. Amen. And we praise the Lord na marami po tayo mga gawain nang investment na ito it lasts through all eternity that is why lord kunam, if you will bless me and if you allow me to acquire certain material riches help me not to be proud and help me to be a generous cheerful giver hangga date bimak nang ka hindi palagi pa naga ni pastor ti commitment ka maditi pa at attitude mon Ambira bira ka tala kwartat na patig kingkan. Awam patig tiministrin. Awam patig ganditrabaho ti Apo. Samantalang kunan na ti Biblia, kasaritam di kita nga babaktan. Kaya ako, kinakausap ko na kayo. Kahit wala pang milyonaryo dito, naniniwala ako marami ang magbimilyonaryo sa inyo dito. Kaya kinakausap ko kayo. Kayo lahat dyan, mga young professionals. Oh, riches are temporal and uncertain. And I must... Be mindful. natin next time. Every head be bowed, every eye be closed. I know God spoke to your heart. And if God spoke to your heart tonight, I want you to pray. You can come forward if you want. Alika you read Just pray to the Lord if you can. kat yung iba sa atin hindi able. Pero may kahit saan, parintuman ka ko ng apod Diyos. laglagipot dahil ito yung mensahe nga nangagat itang arabi. Nga apo, no bendisyonan na, laglagipot nga si naggapuan na, katkan ka na ayon na kan ka. Mapanak kapilya, tapno agyamyaman akan ka. Mapanak ti prayer meeting, uri kasanot ka adayo, Uray ka sanot ka banug, uray ka sanot ka busy schedule ko. Innak ka pilya, ta innak agyaman ken ka apo. I will remember that I am a steward and uh, I must be faithful. Halalahanin ko that riches are temporal kat hanak dapat nga ginlalaing kuno og laslasto kuno pangpangas no mindful mindfulak si papa ka, digito ik temporary abo kat willing ak kuma nga mang spend dikitoy nga blessings para iti banag nga na in, na, nga eternity na inlangitan nga bambanag. I would lay up treasures in heaven. That I will not just count my blessing, but I will make my blessings count. No, ano de nagkurangam ti apo, agpakawan ka, ko na mapo, pakawanan na. Hindi awan ti trabaho ko, nagkarkararagak, hindi ko na kidi apo, nadanto ti trabaho anak to ni agparikutan ti pagkasapulan nga nilasagan. At adunto tsempok nga mapano makikimong. Asan na yung commitment na yun, kapatid? Heavenly Father, thank you so much for the message tonight. Panginoon, dating a message, mo daag na Lord, marami sa amin sa church, ang pinagpala na, uh, we may not be very, very wealthy, dear Lord, but you have been good and you have blessed us. Lord, thank you so much. Ang kumangagbali na hindrance, dito di yung nga a-blessing agbalinda ko mga rangtay iti adada nga panagserbi mi apo kan ka pakawanan nakam dagiti nagkurangan mi and you hear the prayers of your people right now sa apay kuma sila lagip ket handan tong aliplipatan apo dayti nga mensahe nga nangaganda madaydayaw ka apo Dios in Jesus name we pray everyone says